KOMO card activation. How to activate your KOMO ATM card. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So sa previous video, pinakita namin kung paano mag-open ng bank account sa KOMO. So ginawa lang natin yan online and ginawa natin yung step-by-step tutorial guide dito sa video na to. You may click this link sa taas to check that video. And ngayon, after ma-approve ng account ko, so ang timeline bale, nag-open ako ng bank account sa kanila ng January 31 and then na-approve yung account ko ng Feb 2. So umabot ng almost 2 days bago na-approve yung account ko. And then nung Feb 6, I think 4 days after, na-deliver naman yung KOMO Debit card ko. And ito yung itsura niya. And also, andito na rin yung envelope kung saan included na yung KOMO Debit card ko, which is ito naman siya. So, andito yung ATM card ko and also yung name ko. Also, yung valid through or yung expiration date ng card na to. So, ngayon, ang next step naman is dapat i-activate na natin tong card na to. And also, dapat mag-setup na rin tayo ng PIN para kapag gusto natin gamitin yung KOMO ATM card natin sa pag-purchase, like sa mga supermarket or sa mga restaurants, pwede natin siyang magamit. Ang kailangan lang natin i-provide is yung PIN code natin sa KOMO. So, andito sa instruction na kailangan i-unlock yung card and mag-set ng PIN. Dito sa link na to, yung pag-unlock ng card. Bago natin gawin yan, punta muna tayo sa KOMO na app. So, naka-login na ako sa KOMO and wala pa akong balance dito. Sa mga next video, magka-transfer na tayo ng pera. Pero for now, kailangan natin i-activate muna yung card natin sa KOMO. So, tap ko tong card. And then, tap ko tong activate. And then, kailangan kong i-enter ngayon yung last 4 digit na makikita ko dun sa KOMO card ko. And this time, kailangan ko nang mag-set ng PIN. Remember lang na dapat hindi kalimutan yung PIN kasi ito din gagamitin natin moving forward kapag gusto natin na gamitin yung debit card sa mga transactions. Like, pagbibili tayo, tapos ipamibili natin is yung pera na meron dun sa KOMO account natin. So, mag-setup lang ko rito. So, na-enter ko na yung 6-digit code ko. So, twice ko siyang in-enter. Debit card PIN successfully updated. So, tap ko yung OK. And naka-receive na rin akong text from KOMO. So, yung debit card ko daw yung debit card PIN has been changed na. So, may confirmation na rin tayo na-receive sa text. And ngayon, yung CVV is nasa likod ng ATM card. And also, yung debit card, pwede natin siyang i-lock temporarily. Kung let's say, hindi natin makita, akala natin nawawala, pwede natin siyang i-lock temporarily. By the time na makita na natin yung card, pwede na natin siyang i-unlock para magamit na ulit yung debit card natin sa KOMO. And ngayon, may pinakita kasing text si KOMO like this one, yung komo.ph/unlock card. So, punta na lang tayo sa Chrome. Try lang muna natin yan sa browser. Tingnan natin kung ano yung itsura niya. So, hindi siya nag-exist, sabi dito. So, mas maganda na sa app na lang siya gawin. And since na-setup na rin naman natin yung PIN and na-activate na rin yung card, okay na tayo. Pwede na magamit yung KOMO sa mga transactions na gagawin natin, which is also ipapakita ko rin sa mga next video. And that's it. Nakatulong ba tong video na to? Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to. And this is Lou from Investlibrary. Until next time, bye-bye!